iiwan. Lagi siyang
Yan mga lalabs, big love shout out. Good morning everyone. Ayan, 2 million big love shout out mga lalabs. Johnny Sabanal, TikTok viral. Ayan, big love shout out. Big love shout out. Sir Mel Ben Anives. Ayan, big love shout out. Sir Melvin, ayan, Merry Christmas and advance Happy New Year mga lalabs. Sir Melvin Anibs, ayan, nagbaba ng bahay. Laki pala ng
Ay, salamat Panginoon. Malimutan. Gab Kapilan, Miguel, shout out, Sir Gab. Sir Gab, Miguel, shout out. Cooking with Sapia, Lalabing Galab, shout out, Tilaos, how are you? Merry Christmas. Ayan. Merry Christmas, Lalab. Ayan, Miguel, shout out everyone. Thank you from Cooking with Sapia. Naulog ata. Binalik.
Madam Mary Rose Miguelab, shoutout po madam. Ayan. Dragon Gaming Miguelab, shoutout. Tamsak Dan. Salamat po sa tamsak madam. Ayan. Miguelab, shoutout. Madam Mary Rose, Happy New Year. Yan, Madam Mary Rose, nagbaba ng bahay. Number po 09. 70, 71, 52, 54, 0. Saya 20. Saya yung buko daw. 23. Nakabot na. Ano na po? Ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Madam Mary Rose, ayan, Madam Merry Christmas. Pahingi buko. Punta ka dito, madam, maraming buko. May nagpa-load kasi. Ay. Madam Mary Rose, Merry Christmas and Happy New Year. Ayan, 2 million Miguelab shout out. Ang pag-ibig mo
Ayan, 2 million Miguelab, shout out. Sobrang malakas yung hangin mga lalab sa labas. Sobrang mahangin po. Maangin, grabe angin. Ikaw lagi. Cooking Lalab Miguelab, shout out. You have the strong wind. Sa'yo.
Lakas ng hangin, my goodness. Sige lang loading. Sir Bruchito, Miguel Love, shout out po. Parang walang connection. Gusto ka na okay lang po, Sir Bruchito. Iwanan ka man ng lahat, di kita iiwanan. Sana all. Number 09? 90? So 99,498.30. Puntahan kita yan. Sige, pumunta ka na dito sa sito. Sobrang malakas yung hangin. Pumunta ka na dito. Sir Buchito, ala, lakas ng hangin, oh. Baka ipadpad ka. Abot na may parang siya. 23. Sir, lakas ng hangin, oh. Alam mo, may parang siya. Daman. Tapos, 23 yun. 23. Mama mo. Dito ako sa Kamsur. Saan? Banda, Sir Buchito. Dito ako sa Bula. Saan ka sa Kamsur po? Ano, Sir Buchito? Nagjo-joke ka. Paano ka napunta ng Kamsur? Ang lakas ng hangin, no? Lakas ng hangin. Ay, Diyos ko. Saan ka, Sir Buchito, sa Kamsor? Nasa Naga ka? Grabe lakas ng hangin, ang lamig.
Grabe lakas ng hangin. Ako muna lang na maraming mamahal sa'yo. Sipin mo na lang na maraming kikinig sa'yo. Sa'yo. Santano Moitra, Miguel, shout out. Santano, love shout out my friend. How are you? Merry Christmas my friend Santano Moitra. Thank you for visiting me. Merry Christmas. Ang idol ko. Lynn Kinola. Quena Nola, Miguel Love, shout out, lalabs. Merry Christmas, puhos. Lynn Lalab, Miguel me. Just tell me now. Yes, come here. I will marry you. Lynn Lalab, Miguel Love, shout out. Thank you for coming. Ayan. Merry Christmas, everyone. Sana all may magpapakasal. Ayan. Papakasalan daw niya ako mga lalabs. Lalab, meron ka na pong jacket. Ayan, lalab, good morning. Just tell me now. Ayan. Salamat sa jacket, Ma'am Hus. Ay, walang ano man lalabs. Yung channel mo ba, Tulin? Ay, hindi. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out. Kating ko itong mga lalabs. Hindi po, Mrs. Photo ni Papa Hubert.
Ay, ikaw pala yung miss ni Papa Hubert. Cooking Lalab, Miguel Love, shout out Cooking. Medyo malakas yung hangin sa labas mga lalabs. Wala akong channel eh. Nagsusupport ka lang. Thank you naman dyan, madam. Nagsusupport ka lang. Ayan, thank you po and God bless. Sana all napaka-supportive. Ayan, malapit na mag-2023 mga lalabs. Ano na naman yung ating God. Kiss, keep it simple, survival, hoy. Miguel Love, shout out lalab. Kiss, how are you my friend? Merry Christmas and advance Happy New Year. Support lang. Salamat po Madam Lynn sa pag-support po. Salamat. Good morning from Kiss. It's Monday. Thank you, Kiss. Kiss, thank you, lalabs. Good morning. Meron. Ha? Itbitin? Kakaisip sa'yo. May magpapaload lang mga lalabs, yung ating extra income. Number. Ha? Yes. 09. Ha? 43. Kasi kamo na. 09. 690. 59. 0967 13. Sa'yo. Steven Michael sent me here. He's the doctor. Ayan. Walrus, thank you. Dating na. Walrus, thank you, lalabs. Ano tutok in text? Ayaw pumasok. The product you have entered is invalid. Tama ba yung binigay mong number? Ano? Tama ba yung binigay mong number? You think about you. Ayan, Walrad, thank you. You're welcome. 09676905-987. Isin ko na lang uli. Isin ko uli. Sir 967-6905. Talk and text din. Ha? Talk and text. Ha? Kaya pala eh. TM pala to. Ambot ka.
Sa TM, ano lang sa akin, mga regular. Wala akong, wait lang, try ko. 09-767-6905 987 09 0967 0967 0967 6905 987. Lahat lang regular sa ano, TM. Ha? Lahat lang regular, walang FB. Ano, wag na lang. Oh. Ayan, Tumil, he's a big fan of yours. Walrads, thank you. Stephen Michael sent me here. He's the doctor. Ayan. Stephen Michael is a Michaelson sa Walrads. Walrads. Stephen Michael is a Michaelson. He has a channel. Walrads. Yes, I'm correct. Ano, Walrads? Thank you so much. Tell to him I miss him. Yes, you're correct. Thank you, Walrads. It means Michaelson is a doctor? It means Michaelson is a doctor. Okay. He talks about you. I think he's working, sa? Thank you, Walrads. Thank you. Thank you, Walrads. Puso ko't isipan gabi dahilan. There's a problem of my ko't isipan. Mr. Walrads, thank you so much, my friend. Sa kakaisip sa'yo.
Pagmamahal ko. Hayaan mo na mamaalam. Lumisan kay bathala. Wala niya ko dahil sa'yo. Mamahal kay tagal ko rin binuhay. Wala niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Cooking my friend. Ayan, may love shout out. Kailangang mangamba. Ibig ko sa'yo. At gabi. Uy. Ang panahon. Ang tiyo.
pag-ibig mo. Hirati, dalas mo akong tawagan, dalas mo akong i-text kahit saan. Na miss kita. No contact, ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Para bang mag-isa,
Hello? Yes po. Hello po. Sino po ito? Say po, Adi. Million Mega Love shout out. Baliwala sa'yo.
Pag-ibig ko sa'yo. Magtitiis ako sama-sama. Tayo'y di na magkita. Hindi sa iba. Hala.
Kita na bibig ko.
Sa isip mo. Kumusta ka?
Hindi kay luwas. Di mo para turong. Luwas namin, baba na, baba. Baba namin. Yung para turo. Ha? Tama, hindi ka magparak kibsan. Hindi ka... Kaya po nagpulok-pulok nga yan. Oo, kaya po nagpulok-pulok nga galing. Magamit. Ay, nabilang na po. Para pa umak.
Di mo publican Lalab, how are you my friend? Ayan, di mo publican. Thank you so much my friend Lalabs. Di mo publican. J-Dog my friend, mega love shout out. Merry Christmas my friend. Hi everyone from J-Dog. Thank you, J-Dog. Demo Publican and J-Dog, thank you so much mga lalabs. You're welcome. Ayan from Demo Publican. Ay, naku, wala ng tao. Ay, naku, wala ng tao. Madam Mermenia, Miguel. Ayan, salamat sa patamsak lalabs. Kumusta na yung lumpia fry mo harang? Merry Christmas sauce at you are welcome. Ayan. Naka mo na yung Google Pin mo?
Meron ka ng ads, lalabs. Madami niya sakyap. Ayan, meron kang ads na Colgate. Ayan o, yung lumpia fry mo may harang na. Na troubleshoot na host. Okay. Congratulations. Buti naman. Ayan, meron ka ng harang. Yan, tinapos ko. Ayan yung mo. Ayan, maraming salamat, lalabs. Ayan, maraming salamat, lalabs. Hindi ka nagla-live? Sana may ads na. Meron na. Di ba sabi ko sa'yo meron na? Meron ng ads. Di ba tinapos ko yung ads mo, Colgate? Meron na. Ano yun? Meron na. Alam mo, miss na miss kita. Load pa ba? Kylie, mega love shout out, Kylie. Kylie, my friend, how are you? Kumusta? Yan ko pa itong isa kung meron pa itong ads. Itong mo, milkfish. Pero yung isa merong harang. Ayan, meron, Madam Herminia, meron kang ads. Ayan, o. Meron. Meron kang ads, madam. Ayan, Nestle naman tong mo, isang ads. Oo, meron na. Ayan, oo. Ayan, o. Kumusta ka?
Ayan o, meron kang ads. Yung milkfish. Hmm. LA Mix Vlog, Glove shout out LA. Ayan, LA Lalabs, Mix Vlogs. Love shout out. Bigyan kita ng jacket, Lalabs. Ayan, LA Mix Vlog, may glove shoot, may jacket ka na po. Ayan ko. Di ikaw lagi. Meron ka ng ano, Lalabs? Yan, Madam Herminia, thank you po, thank you. $68 ka pa lang, LA. Bibi pa yung bahay mo. May channel mo to, Lalabs. $68 pa lang. Dikit ko yung main ko sa'yo, ha? Puso ko isipan. You're welcome, host. Walay ganong tao ngayon. Siguro yung mga tao naka-vacation pa. Naka-vacation pa sila, mga Lalabs. Ayan, LA, nasa bahay mo ako, ha. Dikit ko yung main channel ko sa'yo, LA. Ayan. Bibi pala yung bahay mo.
Sobra kasing malakas yung hangin mga lalab. Lakas po ng hangin. LA Dan, ayan, from Herminia Sakyap. Ang lakas ng hangin. Tapos grabe ang hangin. Oo, lalabs, tingnan mo. Kaya nagagalaw yung aking yung antenna. Yung tower ng aking wifi, oh. Lakas. Tapos malamig. Kaya tayo naglo-loading, oh. Lakas. Yung mga taong siguro ngayon mga lalabs is naka-vacation pa. Ayan. Kaya walang gaanong tao. Kahit sa ibang LS, walang gaanong tao. Sige mga lab, mag-end na po mga lalabs.